magpapa-enroll po sana ako para sa darating na pasukan. Sino may sabi sa'yong papayagan kitang mag-aral, ha? Graduating na po ako ngayong taon. At saka po ayaw ni tatay na huminto ako sa pag-aaral. Tatay mo yon. Bakit? Saan ka ba nakatira ngayon? At sino kasama mo? Hindi ba ako? Kaya ako ang masusunod. Tita, di ba nagpapadala naman po si tatay ng allowance ko? Anong allowance ang sinasabi mo? Yang mga pinapakain ko sa'yo, sa tingin mo hinihingi ko yon? Yang tubig na iniinom at pinanliligo mo, sa tingin mo libre yon? At yung kuryenteng ginagamit mo, sa tingin mo walang bayad yon? Tapos allowance sasabihin mo? Ate? Ate? O JR, kayo pala. Ano po, tita? Ate, yung pinag-usapan natin ha. JR, halika nga muna dito at mag-usap tayo. Mika, maupo ka muna dun. Hoy JR, sigurado ka bang dito mo sa akin iiwan yung anak mo? Oo naman ate, ikaw lang yung kamag-anak ko dito. Tsaka ikaw lang yung pagkakatiwalaan ko para sa anak ko. Hindi ka rin nag-iisip no, JR? Kung ikaw, nakalimutan mo na yung ginawa ng nanay ng anak mo, pues ako hindi. Ate naman, matagal na yon. Hindi ka pa ba nakakalimot? Paano ako makakalimot, JR? Kung sa tuwing nakikita ko yung anak mo, naaalala ko yung ina niya. Ate, masakit din yung para sa akin. Kaya pwede ba, wag mo nang idamay yung anak ko. Susubukan ko, pero hindi ako nangangako. Parang awa mo na ate. Maawa ka sa pamangkin mo. Tulad mo, nasaktan din siya. Sige na ate, tutuloy na ako. Baka may iwan ako ng flight ko. Tay, Anak, alis na ako. Mabilis lang ang 2 taon. Babalik agad si tatay. tay, mag-iingat ka po dun. Mamimiss po kita. Sige na anak. Ate, ikaw na bahala sa anak ko ha. Sige, mag-iingat ka doon. Tay! Tay! Hoy, Laika! Laika! Anong oras na, oh? Pasensya na po, nasanay po kasi ako sa bahay. Hoy! Hindi ka tumira dito para maging senyorita. Ako ang dapat pagsilbihan mo. Pasensya na po talaga. Sasanay din po ako gumising ng maaga. Abay, dapat lang. Kesa nag-uupa ako ng tagalaba, anong silbi mong nandito? Kailangan mong magtrabaho dito sa bahay para naman may pakinabang ako sa'yo. Hindi ako bahay ampunan, no? Bakit? Ayaw mo? Sabihin mo lang nang makapaghanap ka na ng ibang matutuluyan mo. Tita, wala naman po akong sinabing ayoko. Yan! Mabuti na yung maliwanag. Umpisahan mo nang maglinis ng bahay. Unahin mo yung kwarto ko. Opo, tita, masusunod po. Sige, bilisan mo dyan. Hello, JR. Hello ate, andyan ba yung anak ko? Si tatay tumawag. Sasabihin ko ba ang totoo na nahihirapan na ako dito? Sasabihin ko rin bang malupit sa akin si tita? Huwag na lang. Ayokong mag-isip si tatay doon. Kawawa naman siya. O, nandito na yung anak mo. Laika, kakausapin ka raw ng tatay mo. Huwag kang magkakamaling magsumbong sa tatay mo. Kung hindi, malalagot ka sa akin. Hello, tay? Kamusta ka na po? Hello anak. Kumusta dyan kila tita mo? Ayos ka lang ba?
Ayos lang po ako, Tay. Mabait po sa akin si tita. Mabuti naman kung ganoon, anak. At Tay, ibibigay ko na po itong telepono kay tita. May pupuntahan po kasi ako. Sige anak, mag-ingat ka dyan ha. Sige po, Tay. Mahal na mahal ko po kayo. Sige na, JR. Umalis na yung anak mo. Sa susunod na lang ulit. Sige na. Madali ka lang naman palang kausap. Tita, Oh, ba't bihis na bihis ka? Saan ang punta mo? tita, pupunta po sana ako sa eskwelahan. Magpapa-enroll po sana ako para sa darating na pasukan. Sino may sabi sa'yong papayagan kitang mag-aral, ha? Pero tita, graduating na po ako ngayong taon. At saka po ayaw ni tatay na huminto ako sa pag-aaral. Tatay mo yon. Bakit? Saan ka ba nakatira ngayon? At sino kasama mo? Hindi ba ako? Kaya ako ang masusunod. Tita, di ba nagpapadala naman po si tatay ng allowance ko? Kahit yun na lang po yung ibigay niya sa akin sa panggastos sa pag-aaral. Hoy, Laika, anong allowance ang sinasabi mo? Yang mga pinapakain ko sa'yo, sa tingin mo, hinihingi ko yon? Yang tubig na iniinom at pinanliligo mo, sa tingin mo, libre yon? At yung kuryenteng ginagamit mo, sa tingin mo, walang bayad yon? Tapos allowance, sasabihin mo? Tita, kahit kalahati na lang po na ipinapadala sa akin ni tatay, parang awa mo na. Hoy, para malaman mo, kulang pa yung pinapadala ng tatay mo. Paano naman ako nag-aalaga sa'yo? Libre, ganon? Tita, parang awan niyo na po please. Hoy, Laika, pag sinabi kong hindi ka mag-aaral, hindi! Ako ang masusunod! Kaya pumasok ka sa loob at magbihis ka na! Tay, umuwi na po kayo. Hirap na po ako dito. Gusto ko nang lumayas na lang, Tay. Kesa ganito araw-araw ang pagdurusa ko sa piling ni tita. Ang bagal mo kumilos! Sinabi ng marami ka pang gagawin sa loob ng bahay eh. Alam mo aalis ako! Ang kupad-kupad mo! Ate Kay! JR? Akala ko ba? Akala mo ano, hindi pa ako uwi. Tay, Anak, sinadya ko hindi sabihin sa'yo dahil may tumawag sa akin sa ginagawa mo sa anak ko. Ayaw ka maniwala nun, pero ngayon, totoo pala. At sino namang nagsabi sa'yo? Hindi lang malaga kung sino yon dahil kitang-kita ng mga mata ko. Tay, tama na po. Patawarin mo ako anak, dapat hindi na kita iniwan sa kanya. Kapatid kita naturingan, pero anong ginawa mo? Imbis na alagaan mo itong pamangkin mo, pinahirapan mo pa siya. Sinabi ko naman yung dahilan sa'yo, di ba? Matagal nang nangyari yun ate, tapos na yun. Ate! Ate! Ano ba yung JR? Ba't sumisigaw ka? Andyan pa yung asawa mo? Wala, maagang umalis. Hindi naman nagpaalam kung saan pupunta. Talagang hindi magpapaalam yun ate. Nagtalan sila ng asawa ko. Niloko tayo ng mga asawa natin ate. Mga walang puso. Mga manluloko. Ate, huminahon ka. Anong gagawin natin? Hindi ko rin alam, JR. Pero gusto ko silang pigain sa mga palad ko. Dahil sa sakit na dinulot nila sa atin. Ate, wala tayong magagawa. Pabayaan na lang natin sila. Diyos na lang ang bahalang maningil sa kanila. Kung ikaw, kaya mong hayaan lang sila. Pero ako, kahit kailan hindi mawawalang sakit dito. Habang buhay kong dadali ng sakit na dinulot nila, JR. Magkaiba tayo ate. Mas iniisip ko ang kapakanan ng anak ko ngayon. Hindi ko alam kung paano ipapaliwanag sa kanya. Umalis ka na, JR. Parang awa mo na. Wag na wag mong ilalapit sa akin ang anak nyo ng babaeng yon. Walang kinalaman ang anak namin sa ginawa nila ate. Bahala ka kung yun ang gusto mo. Yun ang dahilan kaya hindi ko matanggap yung anak mo. Dahil para sa akin, yung kasalanan ng ina niya, kasalanan na rin ng anak mo. Pareho tayong biktima at nasaktan natin. Kaya wag mong ibuntun sa anak ko ang galit mo sa ina niya. Dahil tulad mo, masakit para sa kanya ang nangyari. At hanggang ngayon, nagdaramdam pa rin siya.
Tay, aalis na po tayo dito. Oo anak, di na ako aalis at hindi na kita ulit iiwan. Talaga po, Tay? Ate, maraming salamat. Kahit ganun mo itinuring ang anak ko, aalis na kami. Anak, kunin mo na yung mga gamit mo at aalis na tayo. Tara na po, Tay. Paalam ate. Patawarin niyo akong mag-ama kung hanggang ngayon hindi pa ako nakakalimot sa sakit na dinulot ng mga asawa natin sa atin. Dumating man ang araw na maghilom na ang sugat sa puso ko. Ako mismo ang lalapit sa inyo para manumbalik ang lahat sa atin tulad ng dati. Patawad.